Hi guys! Welcome back sa channel ko. If you're new here, hi! My name is Ria. Welcome. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In this video ay magluluto tayo ng sarsyadong isda. Madali lang itong gawin at talagang masarap. Favorite ko ang ganitong klaseng pagluluto ng isda. Alright, mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin dito ng soy sauce, brown sugar, ito yung mga pampalasa. Okay? Asin, freshly cracked na ground black pepper, kamatis, red onion, spring onion. Gagamit rin tayo dito ng bawang, luya, Kailangan rin natin ng 2 itlog at gumamit ako ng chicken stock. Sa isda, ang tawag nila dito ay star butterfish. Hindi ko alam ano ang tawag nito sa Tagalog or mismo sa dialect, sa Surigao. Hindi ko alam. But ito yung isda na ginamit ko. You can use any isda naman na favorite nyo. So, kailangan natin itong i-season ng asin at ground black pepper. Importante na ma-season natin itong isda na ito. Right? So, once ma-season na yan, iset aside lang muna natin. So, siya nga pala, sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box. Okay, so mag-start na tayong magluto. Kuha tayo ng pan, lagyan ng canola oil on medium heat ito. Pripituhin natin ang isda once mainit na yung oil. So, sa akin, itong isda na ginamit ko, prinito ko siya 6 minutes on each side. 6 minutes on each side. Yan. So, kapag luto na, ita-transfer lang natin sa plate and then iset aside lang muna natin kasi gagawin natin yung sarsyado sauce. Tama ba? Yes. Okay, so separate na pan or ibang pan yung gamit ko. Nilagyan ko ng 2 tablespoons ng canola oil or you can use vegetable oil on medium heat. So, gisa-gisa hanggang sa magiging like translucent na yung bawang, onion. Then, ilagay ang bawang, lutuin at gisahin ito hanggang sa mangamoy na. Then, gisahin rin natin yung luya. So, the same thing, gisa-gisa hanggang sa ito ay, ang bawang ay mangamoy na at golden brown in color. Same thing sa luya. Next, yung kamatis. Importante ang kamatis sa dish na ito. Ito yung isa sa mga main sangkap ng sarsyado. So, nilagyan ko lang ng konting stock, tapos tinakpan ko, hinayaan kong maluto yung kamatis ng 3 minutes lang. So, tinakpan ko yan. After 3 minutes, this is what it looks like. Dinudurog-durog ko rin ito while ginisa-gisa at hinalo-halo. Yan. Importante na wilted yung appearance ng kamatis. Next ay soy sauce. Ito yung pampalasa ko at saka brown sugar along with ground black pepper. Haluin, gisa-gisa. I would say mga 10 to 15 seconds lang. Then ilagay natin yung chicken stock. You can use tubig. Then ang pang-season you can use patis. Okay? Pero sa recipe na ito, I have the ingredients sa description box. Then after 5 minutes pinakuluan ko yon, inilagay ko na ang isda, ang pritong isda, yung spring onion, at saka yung itlog. Nilagay ko agad-agad ang itlog kasi luto naman yung isda. So, hayaan nyo lang yan. Paglagay nyo ng itlog, hayaan nyo lang mga a minute and then i-jiggle natin. Katulad ng ginagawa ko dito. Medyo pwede na nating i-mix yung itlog. Then, binaliktad ko lang yung isda para ma-absorb rin ng other side yung mismong sauce. At kapag nakakita nyo na hindi na liquid or hindi na masyadong liquid yung itlog, titikman na natin ito. Kung baga luto na yung itlog, titikman natin at i-adjust nyo. Pwede kayo mag-add ng more salt or kung gumamit kayo ng patis, add more patis. I-adjust nyo yan according sa inyong taste. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching. Take care.